mango flavor pastillas! Nagamit tayo ng 300 grams powder milk, 100 grams mango flavor condensed milk, 1 pack crushed Cremo. Nilagyan ko ng oil ang aking gloves at mix mo na yan. Nag-add pa ako ng 50 grams mango condensed milk until mag-smooth ang dough. Meron akong mango mallows at chocolate sprinkles. Magbilog ng konti sa dough, yung parang ginawa niya sa'yo. I-flatten mo, palamanan mo ng mango mallows, at saka mo ilub-lub sa chocolate sprinkles.